open na Jod. Finally open na ang Miss Gawas. Jawa pa ta nagpalista na ang pahiple sa ta. So na ang mga tao niya pa sa gawas. Manig plan nga pa officially open na ang wow. So that's it. Sakto pa ka po na? Oh. Hola, sa si Ella. Na madai kay kanyo do. Gusto mo ma-present sa buong Nagkuana, nag-usana, nangitlog. sila kay. Sila sa banglawa sada. Sila pa ng sponsor. Wala pa sa guys. Sila fan sponsor. Okay sir, o si Kok na laman, si Pinky na laman. Ay, bagong gibelt nila. Sorry. Anak ni, lo anak ni. Aw ako ra lalo kay gamay man no. Apo sa tuhod daw no. Okay. Akala may anahan. Kanabay. Di kay kailangan kasi ipamukha ang katotohanan na wala. Usa man lalo, bugwak na. Try again. Kay musod bugawa. Sila magpili ka ba luwa. Good evening everyone, good evening mga gabi mga ka-Junjuns, and welcome back again to my YouTube channel Junjun TV. So today is December 9, 2020. Diyan niya taron sa plaza sa Alicia. Then atong ipakita ninyo kung dani kay busy kasi sila nag-finalize sa mga decoration kay ugma ang judging sa Belen and Daigon contest. Kini tibok Bohol ni nga contest. So mani sila nga grabing bisiha. Inja ipakita ninyo. Kay itestin ko na po ng fountain dani karon tiod-tiod. Inja mo pakiton. Mo ipakiton sa kuan. Dahil mo ipahapon mo pakiton dito karang bisihan nila kaso nagpahimutang sa mga katong mga figurin o kanang dagkong mga tao-tao sa kuan, mga tao sa Belen. Para ba sila unique nga kuan, unique nga baka ang pakiton. Sama ka dyan, standby kay mong isuroy sa plaza. Okay? Sama ka dyan, ni amo ni ang dagway sa fountain. Kani mo na isang mother fountain nga i-open ni last year. Nakato sila Mata sila model sa fountain. Hindi na sila agpana ka ng Sagrada Familia. Wow! D.I. Baki. Baki kukak. Di maklaro kay ngit-ngit. Tayhas na. Apoy kukak. Baki. Manokong baki. Ano sa maning baki ang amura maning koan? Amura maning ikot sa pili. Tawa pa na sa nagkuanan nag-anda na ni siya pero wa pa jud fully blast ang isang tubig. Kay di apay nag-adyo o nag-prepare. Namutang pa sa mga suga. Shout out Delio. Basta mga kadinjun. Oh yeah.
Ani ka man na, pasigaw na. Testingan. So atong huwaton ni mga ka-junjuns kay para makakita pon mo. Pero wa pa din ni nag-formal open ha, ugma pa ni magkuan ang judging na ni. So ani judge, ani kuan sa mga kuan, ipasiga na nita ng mga suga. Di ba ipasiga na nita ng suga ugma? Masa oras? Mas 4 sa hapon? So mga junjuns, please relax at sit back and relax kay ilan ang pasigaon. Tanawa ninyo kay mo sirip na nirong igit. Kini Christmas tree nga dako, sponsored by wow, di ana. Anak ra ni siya nga fountain. Nga ra ni siya boy. Shout out si Liboy. Na kuan lagi boy, nausik man lagi boy. Nausik man, aw kana wa na. Anak ra ni siya kay na may dako dito ka na ana. Mamantat tadan he. To lagi lang ito to ha. Apoy bakay nga maragi ko sa bed. Basta ka diha. Biglang bakit na. Bullfrog mo na. Pwede ba sa pare mo? Mga kadundas, ning ako. Uwa ko na sa'yo. Ang Marcela mo ay nagpaanan. Palamihan mo nila kay ano. Ako'y bagong hire ka camera. Camera girl. Which is very guwapa. Char! Ang kadundas mo, dahil si Lolo Kikoy, di doon ninyo makita aron kay ikapoy si Lolo Kikoy sa lakaw gahapon. Kita ra rin magpakatawa gamay. Sinahuling gilon. Kita say kuan kanang atong ipakita ninyo ron is panay partial panay nga kuan. Ugma pag i-cover atong i-fuse nga video karon sa ugma para makita ninyo sa Josca nindot ang plaza sa Alicia. So, yun lang po. Salamat mga ka-junjuns and bye-bye. Many hours later. So, open na doon. Finally, open na ang Japanese gawas. Pasko na sa Alicia. Pasko na dyan. Hello! Kaya pa miss
gawas kay maglista pa man ako an. Wow. Wow. So, kaya nandang wala na sunod ang social distancing. Para ang makasod is 50 persons pa. Dawa pa ta nagpalista na pahiplay sa ta. Ang mga tao niya pa sa gawas. Ag si Lolo, aras Lolo na ha. Mane gi-entry sa contest kani nga bilen. Municipal entry. Municipal ay province bilen contest sa province, sorry. Wow. Wait, fireworks pa. Ay, nakita niyo. Manig kan nga fire officially open na ang, so that's it. Bisan pa sa pandemic, despite sa pandemic, gihapon junjun, parang mara siguro to. Arang kabyo halo. Nagtapis. Sama lo. I don't know, neng video ha pati. Oy, tapa di ay pasapin. Wow. Boto-boto, gira na sa Alicia mga ka-junjun. Nagira na sa Alicia. Hi ma'am. Nawa nagira sa Alicia mga ka-junjun. Wala na, nagawat patag na yung mubuto. Wala na rin. Sari na putas mga suga. Madyan na tang masod. Gato kayo. Mapamapod pasod le. By batch. Ang proseso nila is by batch ang musod. Pila naman niya? John Burato. Arjong Burato. Okay. Okay. Ella Pipitungi. Saan ka pag-pronounce? Last na po si Ella. Sa mga pag-pronounce. Bakit sa pag-counter, hindi naman all. Sa mga naumahin niya, bali o lugar ng palista. Bali. Charla. O bitaw ay, kung magpapaparawa, wala ka problema kay siyempre.
Wala man na hiti kaniyod no. Nagkuha na, nangitlog. Sila sa banglawa sana. Karelo! Sa Marcel ang farming at sponsor. Marcel farm sponsor na. For the first time, nga nakahimo ang municipality of Alicia kaya gani. Yes. Wow, kanindot. Sama kanindot na ako. Mag-interview ko na ako sa pagkakos sa interview ang anak ko na wala ka sa gawas. Ay, sige ko. Sige, mag-store ko ng cross na 10 minutes ba yan? O sige ko, ano yung mga taga mo? Ako yung nag-missing pa sila sa una. Okay, sa mga ba sa Virginia? Pwede ka dyan, pwede ka dyan. Wala ka ba sa municipal fountain? Hindi ko kasalanan yun. Mga tuig na po sir. Kaya kung gibelt nila. I'm sorry. Anak me. Lo, anak me. Aw, ako rin na lo. Kaya gamay man lo. Ako sa tuhod na ulo. Kanabay. Gagawa punuhan. Kanay punuhan. Kasi may kasalte naman na mo din. Sika beb. Pagkinagal mga si Kabib. Maglaway na lang ko nila. O, dali, Angel. Dali, dali. Wow, hiyang-hiya. Dali, no. Wow! So, di magpa-interview kaya lagi mong ex. O niya, gibalikan ka. Di ba, wow? Di ka kailangan kasi ipamukha ang katotohanan na wala. Kasama na lo. Bok-bok na. Try again. Kaya musod, bugawa, musod, bugawa. Magpili ka magluwa. Naiiyak eh. Sabi rin doon ako. Dali. Dali. Kahalapan. Manawa ko police roll. Achar. Pag hindi na general questions naman, di ba mga out of the context na mga pangutana. Okay, akong name is? Pag tumingin ka, Ano, ako sa danha. Margarita. narabay ko kaksa, ko kaksa ko na. Oh, napoy has. Naraman ako giyawin sa kuan. Char. Dali nga ni. Althea. Althea Botcon. Pila edad? Ginoo ko. 18 to 13 minor. Single, in relationship. Napoy has. Nagpaasa. Kalindot daw eh. Papa na noon sa Hala, dugay makatubag. kalindot sa balon. Okay, si Althea guys, kaya i-crush. Ang i-crush back mo na niya. Kaya sa lang kauyabot yung crush. Dagang pagtao tas gawas. Ang gawin wrong. Dagang pagtao tas gawas mapakasod. Wala sa kanyang asawa. Hello vlog. Kaya guys, baguya-buya man ganing more men into our relationship. Make sure hanga ka ng usa-usa ra. Di sa ka nagkikan ilang tubig lo. Kita sa ganun. Kailangan sa 5 minutes. Ito, at nagikan mo sa nasiyahan. Salamat ang failure sa pinagkakasama ng pagpuntahan mo. Sana oh. Ipagtaw ka para nimo. Lang, walang iba. Why number 2, why number 3. Bigyan mo ako. For a piece. Sa taas ako mag-get to. Diyan guys! Pila ganiha. Nakaparin ako na mamo. Ang taas Sa na. mga nagpila na sa Municipal Health Center. Pwede na ako. Choice din naman nila yan. So, kailangan natin tanggapin. Darata ka. I hope everyone is still being great despite the amount of time that has lapsed. English? Oh, sige. Sa mga ibang mag-call, mag-split sa naman mo dari. O mabalintong ba? O magtuyok-tuyok ka. Super, sana naman kayo pinapaikot. 3 minutes and 40 seconds. Para sa batch 7.
Buwang na po guys. Ang buwang na po guys. Banayag Mobile Sound. Guys, habis na pasensya na kay di ba pa pwede magtawag sa food. Kaya huwag kang handa, di naman ko kaayo. Dancing with the beat with DJ Kid. Kanta na ko. Kung ka naman ko guys, wala gininindi pa kang tingog. Pagbigyan niyo na, mahirap maging single. Trabaho ng trabaho, tapos walang inspiration. Minsan kayo na lista. Minsan ako iwa na lista. Papalista na mo para matagaan ka ng Dancing with the injection. beat with DJ Kid. One minute and 35 seconds for that 7. DJ Kid. Huwag-huwag ng tagaisa. Sampai dengan tahun keluarga itu. 1 minute. Banayag Mobile Sound. For that 7 is 1 minute. Saling awal dengan Again, ketahuan. 1 minute. Wah, Yun, passing na po siya. Congratulations. 50 seconds. So, that's the winner. Hinahinin na up. Okay, sana mga good. Masaan ang lagi sabi na walang di forever. Hindi lahat masaya. May katapusan ng lahat. Kaya evacuate na. Ano sa evacuate? Yung na wala yung kalamigan ng itago. 20 seconds left. So, ginasang batch 7. Umulog na sa ubos. Or yes, nakakaway sa 64. Three, two, one. Time's up for batch 7. Okay, dagang salamat. Nag-ina-acting nga nag-enjoy mo sa inyong stay. Ladies and gentlemen, a round of applause for batch 8. First order, we have outfit led by Sister and friends. Outfit, there they sila. Ang face mask, ilabot sa ilong nila sa baba. Ano to? No, Valisuga. Sana all, Barbie ang buhok. No, Kid. Hindi productive. Ang friends. Boleh na, pagawas na may humanagang oras. Kaya tayo dagan.
it goes boom boom. Mole na mga kajunjun. Shout out tayo mga kajunjun. Unang-una, may shout out kay Annalyn Molar. Yes, di anak pod mi sir, gana kayo i-works. Basta makita lang ni mo si Lolo Kicks stay in the video dai. Ha ha ha. Daghang salamat Annalyn Molar. Another shout out, may shout out kay Joel Gamutan. Ana man lagi salag sa Maya. Dihay sag sa Maja dadto ning loob ag akong Maja. Thank you so much Joel Gamutan. Another shout out, may shout out kay Rowena Gabonilas. Pulang ayota tambok na siya ngayota kay ing ana pod ang yuta diri sa Gipang Tamnan sa Pineapple diri sa Hawaii. Mega shout out kay Rowena Gabonilas watching from Hawaii. Oh yes. Thank you so much Ma'am Rowena Gabonilas. Another shout out, mega shout out kay Emilia Llamas Rares. Mao man siguro naghihimo nga banga. O kon idol kay kami Tagaloon diha sa Kalapit dot mamalit og kon kay ingon ang kuwa nga duta haot daw nga klase mao na gihimo kon. Okay, so thank you so much Ma'am Emilia Llamas Rares nga Tagaloon Bohol og naron sa gawas sa nasod. Dahil salamat sa kanunay pagtanaw sa itong mga video Ma'am Emilia Llamas Rares. Another shout out again Ma'am Annalyn Molar. Uy hala puwa-puwa lagi ang duta dira sir wala na tinaan ni Lolo Kicks unta makanha ko nig uli na hapuhon from Kuwait. Okay, mega shout out again to you Ma'am Annalyn Molar from Kuwait. Oh yes, fans ni Lolo Kicks. Another shout out, mega shout out kay Joy Cutify Vlog. Sikat na si Lolo Kikoy. Yehey, sikat lagi si Lolo Kikoy. Daghang salamat Joy Cutify Vlog. Another shout out, mega shout out kay Melvin TV Vlog. Melvin TV Vlog Sanyan Conce sa Plaza sa Alicia Bohol. Okay, nag-opening sa Christmas light. Again, another shout out, shout out kay Emilia Llamas Rares. Nindon si Kato lagi na idol pa shout out sa Tagaloon Bohol watching here from Tanay Rizal. Okay, may shout out ni Ma'am Emilia Llamas Rares nga nakakaroon sa Tanay Rizal. Tanay Rizal din si Ma'am Emilia Llamas Rares nga kanunay nagasubaybay sa atong video. O pa-shout out dito ang mga Tagaloon Bohol. Okay, thank you so much Ma'am Emilia Llamas Rares. Mega shout out Nina Olivar YouTube channel. Insan na unsa man imo kamera na bali na. Nag-adjust pa ko kuan kay so daga salamat. Insan Nina Olivar at please visit the YouTube channel of Nina Olivar. Mega shout out Roger Kinlog Senior vlog kayo. Yes. Another shout out, mega shout out kay Net Ikalia. Wow, okay. Thank you so much Ma'am Net Ikalia. Another shout out, mega shout out kay DCA Canastra. Ay, natuwa-tuwa liman mo, sayang kaayo dili maglaro. Okay. Ako ratong take 2. Mag take 2 murag ba okay na siguro to. Nag-adjust pa ko, sorry sa katong ang live. Wakto na sir gato ko ang tao. Salamat Ma'am TCA Canastra. Mega shout out kay Early Tosiano. Thank you for sharing session with Lolo Kiko. Stay safe guys, God bless. Okay, daghang salamat Sir Early Tosiano. Another shout out, mega shout out kay Plant Tribe Vivas. Okay, daghang salamat Plant Tribe Vivas. Daghang salamat mega shout out also kay Bolanon Waray family. Okay, thank you so much Bolanon Waray family for watching our video.
shout out, mega shout out kay Ma'am Clara Climaco. Oh yes, thank you so much Ma'am Clara Climaco. Another shout out, mega shout out kay Zan Malik. Zion Malik. Okay, thank you so much. Thank you so much nito tanan sa kanunay nga pagsuporta sa atong mga video. Another shout out, mega shout out kay Beethoven Gotev. Watching from Jeddah. Okay, mega shout out kay Ding Ni Rosa, who's using the account of his fiancé nga si Beethoven Gotev nga naroon na tanaw sa itong video diha sa Jeddah. Okay, daghang salamat Ma'am Ding Ni Rosa. Mega shout out kay I Need You. Oh yes, thank you so much I Need You. And mega shout out also kay Salvador Golosino. Daghang salamat Sir Salvador Golosino. Again, mega shout out kay Job Sky TV. Okay, thank you so much Job Sky TV. Shout out, mega shout out kay Jenny Rose Almacen. Okay, nga nagtanaw ka sa Kuwait. And also again Job Sky TV nga mega shout out Job Sky TV from Hong Kong. And also si I Need You nga naga-watch karon na sa Cyprus. Okay, thank you so much Ninjo. Mega shout out kay Amay Bisaya Officials nga nagatanaw sa Riyadh, Saudi Arabia. Okay, mega shout out Amay Bisaya Officials from Saudi Arabia. Okay, thank you shout out ang tanan taga Carmen Bohol. Okay, thank you so much. Amay Bisaya Officials. Thank you, shout out kay Ana Lopez. Okay, thank you so much Ana Lopez. Thank you, shout out kay Mitch Channel. Thank you so much. Thank you, shout out kay Easy4 TV. Thank you so much. Another shout out, mega shout out kay Simply Girl Vlog. Okay, thank you so much. Okay, another shout out, mega shout out sa YouTube channel na Just Bakmoto Vlog, sa YouTube channel ni JJ Bakmol po, sa YouTube channel ni Mark Bulacita. And also, mega shout out sa YouTube channel ni Ruby Sumagala. And of course, mega shout out sa akong isaan nga nasa Manila, si Mama Willie Garcia, sa isang mga anak na si An Garcia Gulapa, si Leslie Garcia Mercupio. Okay, at ang mga igagaw nga nakakaroon sa Manila. And of course, may shout out kay Verne Geronimo o sa isang anak na si Jason Geronimo na may nagsasalat sa bahin sa vlog. Thank you so much Verne Geronimo and Jason Geronimo. Another shout out, may shout out kay Star Gaber, hinamutan nga na nagbantay sa ilang tindahan nga Elena Ito Store nga naa sa Alicia Public Market at Poblacion Alicia Bohol. Sa isang mga sakop kasi ay Susina Inaotan Carias and sa kanunay nga sa nagtanaw sa video nga sila si Rosel Carias, si Rovilyn Carias, sila si Valores Carias, sila si Simon Balaba. Daghang salamat din sa karon na pagtanaw. And shout out ka Iris Madihanon Honyo. Okay, sila sa Madihanon Honyo. Tanang mga kagagawa ng mga nasa Tublon. And of course, shout out sa YouTube channel ni Teacher Sabina. Please visit the YouTube channel of Teacher Sabina and also kay Angel Man YouTube channel, kay Ryan Villamoste Vlog. Okay, thank you so much. And of course, don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel, Junjun TV. Okay, click ang notification bell para updated mo sa mga latest na video nga itong i-upload. O
Please watch also sa atong mga pahinumdom kay sa wat pohon lalo na atong mga po. Okay lang, salamat din sa tanan mga ka-junjun sa ako. May God bless us always and thank you so much and bye-bye.